Legendary! Ngayon pa lang, sinasabi ko na hindi madaling i-master si Gusion. Pero sa Mobile Legends guide na ito, ipapaliwanag ko sa inyo ang bawat detalye tungkol kay Gusion. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang i-congratulate si Christian Mateo. Siya ang ating winner ng 112 diamonds. Guys, hinihintay ko lang yung unang sahod ko sa YouTube bago ko taasan yung giveaway natin kasi dito ko rin naman gagamitin yon. Kaya kung gusto mo rin sumali sa giveaway, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Shoutout na rin kay Joseph McFadden, Charm DM, Meliors, Jonah Marien Faronilmo, John Lloyd Punsalan, Anthony Yumol, Ryu Senpai, Reynante Valyao, Chicken Fit 6 Digang at kay Nano RL. Okay, let's go! Simulan natin sa mga skills ni Gusion. Ano nga ba yung passive niya? Yung passive niya, ito yung tinatawag na Dagger Specialist. Tuwing gumagamit siya ng skill, magkakaroon siya ng rune. Ito yung makikita mo sa baba. Pwede yung mag-stack hanggang 3. At kapag 3 na yung stack niyan, ibig sabihin yung next basic attack niya is mas malaki yung damage. Yung additional damage, nagdedepende yan kung gaano kaliit na lang yung buhay ng kalaban. Kung mas maliit yung buhay ng kalaban, mas malaki yung damage ng passive. Gaya ng nakikita nyo sa clip na to. Dito mapapansin mo, 208 lang yung damage ng passive. Ngayon, kung bawas yung buhay ng kalaban, makikita nyo mas malaki yung damage ng passive niya. Kasi dumidepende ito sa liit ng buhay ng kalaban. Maliban sa damage, meron ding lifesteal yung passive ng Gusion. Yung lifesteal naman niya, depende sa kung gaano kalaki yung damage na nagawa niya. Ibig sabihin, kapag mas malaki yung damage niya, mas malaki rin yung lifesteal. At dahil nga, pag lumiliit yung buhay mo, lumalaki yung damage niya, lumalaki rin yung lifesteal. Pero tatandaan mo lang, kailangan mo mag-basic attack pagkatapos ng 3 skill. Ngayon, punta naman tayo sa first skill ni Gusion. Ito yung tinatawag na Sword Spike. Dito, ibabato mo yung dagger mo kung sang direction mo gusto, tapos kung sino yung unang tatamaan, yun yung makakapitan mo. Kapag may tinamaan ka, pwede mo i-click ulit yung first skill para mapunta ka sa likod ng kalaban. Gaya ng clip na to. Kung hindi naman tatama yung first skill mo, magko-cooldown lang siya agad. Sunod, punta naman tayo sa second skill ni Gusion. Ito yung tinatawag na Shadow Blade Slaughter. Sa skill na to, magbabato ng 5 blade si Gusion, tapos bawat blade na yun, merong damage. Ibig sabihin, kung hindi mo mapapatama lahat ng blade na yun, mas maliit yung damage niya. Para mapatama mo yung lahat ng blade na yun, mas maganda kung nakadikit ka sa kalaban. Ganun din sa pagbalik ng blade. Kapag binato mo yung blade mo, pwede mo siyang kunin, basta click mo lang ulit yung second skill. Kung hindi mo i-click yung second skill, kusa pa rin naman siyang babalik. Ngayon, punta naman tayo sa ultimate ni Gusion. Ito yung tinatawag na Incandescence. Pag ginamit mo to, automatic cooldown agad yung first skill tsaka second skill ni Gusion. Pero kung hindi mo pa nare-recall yung 5 dagger mo, pag ginamit mo ultimate mo, pwede ka ulit gumamit ng 5 pang dagger. Tapos pag ni-recall mo yun, 10 na yung dagger na babalik sa'yo. Tapos, pwede mo ulit gamitin yung ultimate mo para makapag-dash naman. Ngayon, punta naman tayo sa mga tips and tricks tsaka combo na rin ni Gusion. Unahin na natin yung passive ni Gusion. Kung mapapansin mo, merong timer yung passive niya. Ibig sabihin, kung hindi aabot ng 3 yung skill mo, mawawala yung passive niya. Pero kapag umabot ng 3 yung skill mo, hindi mawawala yung passive mo hanggat hindi ka nagbe-basic attack. Maganda yun, halimbawa galing ka ng base mo, tapos meron ka na agad stack ng passive. Pagdating mo ng jungle creep, pwede kang gumamit ng first skill, tapos basic attack, tapos tsaka ka mag first skill ulit, tapos 2 second skill, may another stack ka na naman ng passive.
Pero tatandaan mo lang, kahit na meron kang stock nung passive, kapag nag-attack ka kahit walang kalaban, matatanggal pa rin yung passive na yon. Punta naman tayo sa first skill niya. Yung first skill niya, kinaganda nun, kahit gaano ka nakalayo, basta tinamaan mo yung kalaban, pwede ka pa rin bumalik sa kanya. Basta tatandaan mo lang, wag mo hayaang mawala yung kulay blue na umiikot sa first skill mo bago mo pindutin. Kasi pag nawala yun, hindi mo na siya makiklik ulit. Maliban dun, pwede mo rin ipantakas yung first skill mo. So, pwede mong itutok siya, kunwari, sa Lord o kaya sa Jungle Creep, tapos pwede ka nang tumakas. Siguraduhin mo lang na sa Jungle Creep mo maitutok yung first skill mo. Pagdating naman sa second skill, ito yung pinaka-importanting skill ni Gusion. Dito kasi bumabase yung damage ng skills ni Gusion. Para mapatama mo ng maayos yung second skill niya, kailangan kabisado mo yung timing. Kapag nag-first skill ka tapos second skill, kapag masyadong mabilis mo pinindot yung second skill, hindi tatama agad yon. Pero may paraan para mapatama mo yon. Ang gawin mo, kailangan sakto yung pindot mo ng second skill. So, hintayin mo munang makarating ka dun sa lugar bago mo pindutin yung second skill. Pagdating naman sa ultimate, pwede mo gamitin to pang talon sa mga walls. Pagdating sa combo, napakaraming combo ang pwede mong gawin kay Gusion. Magpapakita lang ako sa inyo ng ilan at sasabihin ko rin sa inyo kung ano yung mga importanteng bagay kapag gumagawa kayo ng combo kay Gusion. Ang pinaka-importanteng part ng combo ni Gusion is yung passive niya. Kailangan i-hit mo yung kalaban. Hindi pwedeng gamitin mo lang ng gamitin lahat ng skill tapos hindi mo basic attack. Tandaan mo doon ang gagaling yung damage ni Gusion. Dito sa sunod na clip, makikita nyo 3 beses ko magagamit yung passive ni Gusion. Kaya mo magamit yung passive ni Gusion ng hanggang 3 beses kasi kaya mong magbato ng 10 skill sa kanya. Nakita kong ginawa ni Dufin to sa tournament, kaso hindi lang isa yung kalaban, so dalawa yung kalaban na ginamitan niya neto. Sulit na sulit yung passive ni Gusion kapag ginagamit siya ni Dufin. Pero hindi ibig sabihin, i-hit nyo na agad yung passive niya bago kayo gumamit ng ibang skill. Merong mga combo na kahit hindi nyo gamitin yung passive ng paulit-ulit, kahit isang beses lang, or kahit sa dulo nyo lang gamitin yung passive, mapapatay nyo pa rin yung kalaban. Isang magandang halimbawa dyan is yung clip ko sa umpisa. Dito mapapansin nyo, isang beses lang ako mag-hit ng basic attack ko kasi nga, one combo ko lang naman yung Ranger. Kaya lagi nyo tatandaan yung combo nyo is depende sa sitwasyon. Ngayon, punta naman tayo sa emblem, spells, tsaka sa item build. Pagdating sa spell, Retribution talaga ang pinakabagay kay Gusion kasi malakas siya sa jungle. Makikita nyo dito na kahit level 1 lang ako, kaya ko mag-solo jungle. Kaya tingin ko walang ibang magandang spell kay Gusion kundi Retribution. Pagdating naman sa emblem, Mage emblem ang bagay kay Gusion kasi mage pa rin siya. At kaya naman mystery shop yung napili ko kasi dahil assassin si Gusion, kailangan niya magkaroon agad ng item. Kasi lamang ang assassin sa early game. Pagdating naman sa item build, importante sa Gusion yung Calamity Reaper. Kasi importante kay Gusion pagkatapos niyang gumamit ng skill, kailangan niya mag-basic attack. Pagdating naman sa boots, pwede kang mamili kung Magic Pen boots o kaya cooldown reduction boots. Kailangan niya rin yung Holy Crystal, pampadagdag ng magic damage kasi nga kailangan niya mag-burst agad. Yung concentrated energy naman, para naman pag kailangan niya ng spell lifesteal, pati na rin ng HP. The rest ng item niya is optional na. Depende na yun sa sitwasyon. Pero meron akong ginawang guide tungkol sa mga item build na pwede mong panuorin para mas maintindihan mo kung paano mag-item build. Pagdating naman sa playstyle ni Gusion, importante sa kanya yung buff kasi kailangan niya ng mana tsaka ng cooldown reduction. Mabilis din siya mag-farm lalo na sa jungle kaya dapat i-utilize nyo yun. Kailangan madalas kayo mag-farm sa jungle. Kaya maganda rin sa mid lane si Gusion. Pagdating naman sa team fight, dahil assassin si Gusion, dapat damage dealer ang target nyo. At lalong lalo na dapat hindi kayo tamaan ng mga crowd control skills. Para mas maintindihan mo ang dapat ginagawa ng isang assassin, meron akong assassin guide na ginawa na pwedeng makatulong sa'yo. Sunod, paano nga ba i-counter si Gusion? Kung maaga pa lang na-pick na ng Gusion yung hero niya, ibig sabihin pwede siyang i-counter. Ang pang-counter sa kanya is mostly crowd control skills. Kaya dapat pumili kayo ng hero na maraming crowd control para mahirapan yung Gusion. Pero kung sakaling last pick naman yung Gusion, kailangan yung bumawi sa item na lang. Pwede kang mag-build ng Winter Truncheon kung mage ka. Pwede rin namang Immortality
kung marksman ka or fighter. O kaya naman, pwede ka rin naman mag-Athena Shield para mataas yung magic resist mo. Ang importante lang, hindi ka agad ma-burst ng Gusion. Kung mag-Winter Truncheon ka, kailangan isakto mo yung timing ng skill niya. Kailangan bago tumama yung skill, mapindot mo yung Winter Truncheon. At lagi mo lang tatandaan kapag may Gusion kang kalaban, ilagan mo lagi yung first skill niya at wag kang lalapit sa second skill niya. Ibig sabihin, wag mo lapitan yung hero niya pag meron siyang second skill. Sana marami kayong natutunan sa guide na to. At dahil umabot ka sa dulo ng video na to, gusto ko isa ka sa mananalo ng giveaway ko. Para malaman ko kung umabot ka talaga sa dulo, kailangan sagutin mo yung tanong ko. I-send mo sa Facebook page ko yung magiging sagot mo kasama ng screenshot. Ang tanong ko, kung napanood mo yung assassin guide na ginawa ko, ano ang mga dapat ginagawa ng isang assassin sa teamfight? At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.